Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jason na nasa Jeddah, Saudi Arabia. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, Jason na lang ang itawag niyo sa akin at lahat din ng pangalan na nasa aking sulat ay napalitan na. Dito sa bansang kinaroroonan ko, hindi lang ako ang inyong tagapakinig sa YouTube channel nyo dahil sa totoo lang, nalaman ko lang ang YouTube channel nyo dahil sa isang katrabaho ko. Apektado kami ng pandemya, ate, pero awa ng Diyos, meron pa rin kaming trabaho at kahit paano, nakakapagpadala pa rin kami sa pamilya namin sa Pilipinas. Isa akong civil engineer, Ate Emmy, pero hindi ko nagamit ang aking pinag-aralan dahil sa isang karanasang aking isasalaysay na ipinapanalangin kong mabigyan ng pagkakataon para maisahim papawid sa pamamagitan ng inyong programa. Mamang, ngayong nakapagtapos na ako at isa na akong inhinyero, makakatulong na ako sa inyo. Jason, anak, nag-iisa kang anak namin ni papang mo, kaya ginawa namin ang lahat para makapagtapos ka. Pero gusto ko lang linawin sa'yo, hindi mo kami obligasyon ng papang mo. Anong ibig mong sabihin, Mamang?
Pinag-aral ka namin dahil obligasyon namin yan. Pero ikaw, kagaya nga ng sinabi ko, hindi mo kami obligasyon, anak. Kaya gawin mo kung ano ang makabubuti sa'yo. At huwag mo na kaming konsultahin ng papang mo. Mamang, Basta narito lang kami. Gagabay at susuporta sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay. basta mamang, gusto ko pong tanawin na isang malaking utang na loob ang pagpapaaral niyo sa akin. Kagaya nga nagsinabi ko, anak, nasa iyo yan. Pero hindi ka namin inuobliga. Ang importante sa amin ng papang mo ay napagtapos ka namin. At maraming salamat, mamang. Kung hindi dahil sa inyo, hindi rin sana ako nakapag-aral. Kaya gusto kong tumanaw ng utang na loob sa inyo. Kaya wag niyo sana akong pipigilan, mamang. Civil engineer ka pala. Oo, fresh graduate. Kaya naghahanap ako ng trabaho ko. Wala ka bang planong mangibang bansa? Magtrabaho sa abroad? Ha? Baka interesado kang mangibang bansa. Sabihin mo lang sa akin, matutulungan kita. Ang gusto ko, magtrabaho muna ako dito para makakuha ng experience. At isa pa, nag-iisa lang akong anak. Hanggat maaari, ayokong iwanan ng mga magulang ko dito. Ah, ganun pala. Maswerte ako at nakilala kita, Jason. Ha? Seni? Sana hindi dito magtatapos ang magandang pagkakakilala natin. Gusto ko sanang mas maging malapit pa tayo sa isa't isa. Iyon ay kung walang magagalit. I mean, kung wala kang girlfriend. Don't worry, single ako. Kaya walang magagalit. Oh, what a coincidence. Pareho pala tayong single. Ha? Well, I hope magiging mas malapit pa tayo sa isa't isa, Jason. Lagi na yatang ginagabi ng uwi ang anak natin. Wala namang masama doon. Naghahanap siya ng trabaho. Alam mo naman yan. Oo, pero nag-aalala lang ako. Baka kasi kung ano ang mangyari sa kanya dahil madalas siyang ginagabi. Nagkalat na ngayon ang mga masasamang loob. Ikaw naman, huwag ka ngang mag-isip ng kung ano-ano. Lalo ka lang mag-aalala kung ganyan ang iniisip mo. Ay, Isa pa, hindi naman naglalakad ang anak natin. Maski paano, may kotse naman siyang ginagamit. kung sa bagay. Nandyan na yata si Jason. Siguradong siya na yan, kaya huwag ka nang mag-alala, Amado. Dumating na ang anak natin. Hindi naman siguro masama kung ako na mismo ang aamin sa nararamdaman ko sa'yo. Hindi ba, Jason? Ha? Seni? Pasensya ka na. Pero, hindi naman siguro bababa ang pagkatao ko kapag inamin kong mahal kita. Seni? Nararamdaman kong mahal mo rin ako, Jason. Pero nagtataka lang ako. Bakit ayaw mong sabihin ang nararamdaman mo para sa akin? Kasi Ngayon ka lang ba makakaramdam ng pagmamahal para sa isang babae? inaamin ko, Seni. Ngayon lang ako nagmahal. At ikaw yon.
Jason. Mahal na mahal kita, Senny. Mahal na mahal din kita, Jason. Si Zenny ang unang babaeng minahal ko, Ate Emmy. Panganay siya sa akin ng 5 taon. Pero kagaya nga ng sabi nila, age doesn't matter. Maganda si Zenny, palakaibigan at nagtatrabaho sa isang recruitment agency. Akala ko magagalit sila papang at mamang nung pinakilala ko sa kanila si Zenny. Pero ang saya ko nung nakita kong magkasundo sila. Ang ayaw ko lang kay Zenny, selosa siya. Hanggat maaari, ayaw niyang nakikipag-usap ako sa ibang babae. At palagi niya akong sinasama sa mga transaksyon niya. Yun ang naging dahilan kung bakit hindi ako nakapaghanap ng trabaho. Jason anak, hindi naman sa nakikialam ako. Pero, sino ba ang gumagastos kapag lumalabas kayo ni Zenny? Mamang. Wala kang trabaho anak at araw-araw kayong lumalabas. Si Senny po ang gumagastos, Mamang. Jason anak, ikaw ang lalaki. Parang masagwang tingnan na ang babae ang gumagastos para sa'yo. Sinisikap ko namang maghanap ng trabaho, Mamang, para hindi masayang ang kursong tinapos ko. Yan nga lang, talagang wala pa akong mahanap na trabaho. Paano ka makakapaghanap ng trabaho kung madalas naman kayong magkasama ni Zenny? Mamang? Tingnan mo naman anak ko. Nakakahiya kay Zenny. Baka may nasasabi na siya. Jason, walang anuman sa akin ang ginagawa ko. Mahal kita, alam mo yan. Pero may punto si Mamang sa mga sinabi niya sa akin. Nakakahiya na ikaw na babae ang gumagastos para sa akin. Walang anuman yun. Huwag mo nang isipin yun. Huwag ka nang mag-alala. Kakausapin ko ang mamang mo. Ano? Huwag na. Nakakahiya sa'yo. Wala kang dapat ikahiya sa akin, Jason. Magkasintahan tayo. Kaya kung ano ang sa akin, sa'yo na rin. Zenny? Oo nga pala, Jason. Gusto ko sanang mag-live-in na tayo. Ano? Live-in? Oo. Gusto kong magsama na tayo. Kuhan, Zenny. Mas maganda siguro kung magpakasal muna tayo bago tayo magsama. Alam ko namang ayaw mo akong gumastos para sa kasal natin. Kaya maski live-in na lang muna. Ang importante, magkasama na tayo. Zenny. Sige na, Jason. Pumayag ka na. Patunayan mong mahal mo ako. Magsama na tayo.
Sigurado ka ba sa desisyon mong yan, Jason? Opo, mamang. Sana maintindihan niyo ako. Mahal ko po si Zenny. Wala kaming magagawa kung yan ang desisyon mo, anak. Kagaya nga ng sinabi ko, alam mo kung ano ang mabuti para sa'yo. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon para sa sarili mo. Salamat po at naintindihan niyo ako, mamang. Pero hindi lang ako ang dapat mong kausapin. Kausapin mo rin ang papang mo. Nakausap ko na po si Papang. Siya ang unang pinagsabihan ko ng tungkol sa desisyon namin ni Zenny. Ganun ba? Opo, pumayag na siya. Kagaya nga ng sinabi niyo, nasa tamang edad na daw ako para magdesisyon. Jason, anak. Huwag kayong mag-alala, mamang. Palagi kaming mamamasyal dito ni Zenny. Nang sa gayon, hindi kayo manibago sa pag-alis ko dito sa bahay natin. Ay, dapat lang napasyalan nyo naman kami, anak. Opo, mamang. At iiwanan ko rin ang kotse para may gamitin kayo ni Papang. Hindi bale. Bibili raw kami ng sarili naming kotse, sabi ni Zenny. O ano, nagustuhan mo ba itong apartment natin? Ganon din ang kotseng binili natin? Wala akong masabi, Zenny. Yun nga lang at ikaw na lahat ang gumastos. Siguradong mahal ang renta sa apartment na to. Ano ka ba naman? Walang problema dyan. Malakas naman ang sideline ko. Bukod pa sa sweldo ko sa pinaglilingkuran kong recruitment agency. Ayan ka na naman. Napakalalim ng buntong hininga mo. Nahihiya ka na naman, ganun ba? Hindi maiwasan. Kasi, ikaw na lahat. Ako ang lalaki. Pero hindi man lang kita matulungan na maghanap buhay. Para na akong inutil dahil dyan. Hindi. Huwag mong isipin yan, Jason. Hindi ka inutil. Gaya nga ng sinabi ko, ibibigay ko lahat dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Para akong isang hari sa piling ni Zenny, Ate Emmy. Palagi kong sinasabi sa kanya na maghanap na rin ako ng trabaho para matulungan ko siya. Pero talagang ayaw niyang pumayag. Ang dahilan niya, baka mayroon daw akong makilalang ibang babae at magkagusto ako sa iba. Para malibang ako, hinahatid sundo ko na lang si Zenny sa tuwing meron siyang transaksyon. Magkasama kami palagi. Kung bakit hindi man lang ako nagtaka na hindi iniinda ni Zenny ang malaking gastos namin sa apartment at sa iba pa naming pangangailangan. Hanggang sa dumating ang isang araw, nagtanong ako sa kanya dahil meron na akong napapansing kakaiba. Zenny, bakit ang daming pumupunta dito sa apartment natin? Jason, kliyente namin lahat ang mga nakikita mong pumupunta dito. Tinutulungan ko sila
para mapadali ang pangingibang bansa nila. Ganun ba? Kung didiretso kasi sila sa opisina, mababagot lang sila sa sobrang haba ng pila. Alam mo naman, maraming pumupunta doon, kaya mas gusto na nilang rumekta sa akin. Pero baka naman mapasama ka sa opisina nyo. Hindi, huwag kang mag-alala. Bakit naman ako mapapasama, Jason? Isa pa, sayang ang porsyento kung ibibigay nila. Income din yon, hindi ba? Zenny, Kaya pwede ba, huwag ka nang magtaka kung palaging may pumupunta dito sa apartment natin. Kliyente ko lahat yun. Oh, bakit napabuntong hininga ka na naman? ha? Wala. Wala, Zenny. Huwag mo na lang akong pansinin. Zenny, bakit kailangang lumipat ulit tayo ng apartment? Jason, huwag ka nang magtanong. Deserve natin ang lumipat sa mas maganda at mas malaking tirahan. Pero dadalawa lang naman tayo. Isa pa, tama lang para sa atin ang dati nating apartment. Bakit bigla tayong lumipat sa mas maluwang? Gaya nga ng sabi ko, deserve natin ang lumipat sa mas malaki at mas magandang tirahan. Ano ka ba? Zenny, Hindi mo ba nagustuhan itong linipatan natin? gusto ko. Maganda. Yun nga lang, medyo napalayo na tayo sa sentro. Mas maganda dito dahil tahimik. May privacy tayo. Paano na ang mga kliyente mo? May internal arrangement na kami. May lugar na kaming pupuntahan pag kailangan naming magkita-kita. Kaya huwag mo nang problemahin ang tungkol doon. Jason, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi naman dapat problemahin ang isang bagay na hindi naman talaga problema, di ba? Kung sa bagay. Ang mabuti pa, magbihis ka. Mamamasyal tayo. Magsha-shopping tayo. Ano? Shopping ulit? Namili lang tayo nung isang araw, hindi ba? Basta mag-shopping tayo. Sige na, magbihis ka na at aalis tayo. Oh, bakit nag-iisa kang pumunta dito sa bahay, Jason? Nasaan si Zenny? May kausap siyang kliyente, mamang. Susunduin ko na lang siya mamaya. Ganun ba? Matagal na hindi kayo pumarito ah. Bakit? Pasensya na po, mamang. Masyadong busy si Zenny. Marami kasi siyang inaasikaso. Ah, ganun ba? Ikaw, kumusta ka na, anak? Okay naman, mamang. Wala po kayong dapat ipag-alala. Nasan si Papang? Siya ang nag-grocery. Tinatamad kasi akong lumabas, kaya naiwan na ako. Wala ka sanang nadatnan dito kung sumama ako sa papang mo. Ganun po ba? Kumusta naman ang trabaho ni Zenny? Maayos naman, mamang. Wala naman pong problema. Bakit niyo po naitanong? Ay, nakakaalarma kasi ang mga balitang nagkalat na naman ang mga illegal recruiter. Ano? Yan ang totoo, Jason. Kawawa naman ang mga nabibiktima ng mga illegal recruiter. Bakit, Zenny? Anong nangyayari sa'yo? Bakit parang nag-aalala ka? Wala, Jason. Ang mabuti pa, lumabas na lang tayo para malibang naman ako. Palagay ko,
Sobrang stress na ito. Yan na nga bang sinasabi ko. Puro kasi trabaho ang inaatupag mo. Sige na, magbihis ka na. Lumabas na lang tayo para maglibang. O sige, sandali lang ha. Magbibihis na ako. Ha? Ha? Jason, may mga pulis? Ano ngayon kung may mga pulis? At saka, bakit ganyan ang reaksyon mo, Zenny? Parang awa mo na. Itago mo ako, Jason. Hindi ako dapat mahuli. Itago mo ako. Ano? Bakit kita itatago? Ano bang nangyayari? Bakit ganyan na lang ang takot mo nang may dumating na mga pulis? Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Zenny. Magtapat ka. Si Zenny pala talaga ang sadya ng mga pulis, Ate Emmy. At dahil live-in partner kami, nadamay na rin akong nahuli. Ang reklamo kontra sa amin ay illegal recruitment. Hindi lang iisa ang nagreklamo, kundi marami sila. Not guilty ang plead ko noong unang hearing namin sa korte, ate. Dahil talaga namang wala akong alam sa mga gawain ni Zenny. Nagtagal ng 10 taon bago lumabas ang desisyon ng korte tungkol sa kaso namin. At ang verdict, guilty si Zenny. Samantalang napatunayan na wala talaga akong kasalanan. Naging malaking tulong din ang statement ni Zenny na talagang wala akong alam sa mga illegal niyang gawain. Naawa ako kay Zenny dahil reklusyon perpetua ang hatol sa kanya. Madalas kong bisitahin si Zenny sa provincial jail noong nakalabas na ako sa kulungan, pero naitigil ito simula nang mailipat siya sa correctional. Pagkatapos na 5 taon simula nang makalabas ako sa kulungan, nagdesisyon akong mangibang bansa at sinuwerte naman ako, Ate Emmy, kaya nandito ako ngayon sa Jeddah. Sila Papang at Mamang, pareho pa rin silang malakas, kaya sila ang pinapadalhan ko dyan sa Pilipinas. Wala na rin akong balita kay Zenny, pero palagi kong ipinagdarasal na sana maayos ang kalagayan niya. Minahal ko si Zenny at kailanman hindi ko makakalimutan ang pag-aasikaso at pagmamahal niya sa akin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Jason. Jason, napakalungkot ng karanasan mo. Pero tama ka. Kapupulutan ito ng aral. Kung pinilit mo sana siyang tinulungan na magtrabaho, malamang na natigil ang masama niyang gawain at naiwasan ang hindi magandang kinahinatnan niya. Pero sa isang banda, Jason, masasabi kong totoo ang pinakita niyang pagmamahal sa iyo dahil sa naging statement niya na hindi ka kasama sa mga illegal niyang gawain. Kung hindi, malamang pati ikaw ay napatawan din ng parusang kagaya niya. Tama ang ginagawa mong ipinagdarasal mo si Zenny na sana maging maayos na ang kalagayan niya at ang Diyos na lang ang makatutulong sa kanya. Dahil aminin mo man o hindi, minsan din siyang naging bahagi ng iyong buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas.
nang lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok